Afford mo ba ang cellphone mo? Ito yung mga pag-uusapan natin, needs versus wants, price ng cellphone na you can afford, magkano nga ba yun? Kasi baka yung cellphone natin ay hindi naman talaga natin afford, no? Generating income to buy cellphone that you want. So how do we do that? So first, kailangan natin paliwanagan ano ba yung needs versus wants. Kailangan natin ikumpara ito, no? So magkakaroon tayo ng medyo game ngayon, ano? So ang sasabihin niyo sa akin, isasagot ninyo sa comment section kung ang bagay na ipapakita ko ay need or want. Okay? So halimbawa, ito, pagkain. Ito ba ay need or want? Okay, sige. So ilagay niyo sa comment section kung ano yung sagot ninyo, ha? Ang pagkain ba ay need or want? No? Come to think of it ako, ang pagkain na paborito ko ay munggo. Kaya ko siyang kainin kahit 1 week, ano? Mabubuhay ako diyan, 'di ba? So, yun yung ano kaya yung paborito niyong pagkain? Sige nga, need or want ba ang pagkain? Okay. So si Francis, ang sabi niya, ito ay need. Sabi naman ni Rafi, need din yan, ano? Si Darilyn, ako, nawala na si Darilyn, pero ang sabi niya ay need din, ano? Si Randel, need din ang sabi niya. Si Elsa, need din ang kanyang sagot. Si Helen Salazar, ang sabi niya ay need. No, actually, karamihan sa inyo ay nagsabi na need ito, no? If na-flash na lang natin yung mga nagpa-participate sa atin ngayon. So, ang sagot dito actually ay it's complicated, di ba? So, yung food, sabi natin, meron siyang need, no? Kung ang purpose natin ng pagbili nito ay nutrition for sustenance, no? Kailangan natin ng masustansyang pagkain para tayo ay maging malusog, di ba? So, need 'yon. Home-cooked meals are of course needs also, di ba? Need 'yan. Mas mura kasi pag sa bahay tayo nagluluto. Yung wants ay, may mga food kasi na want siya di ba? Eating out, fast food or restaurants. No? Buti nga ngayon nala-lockdown tayo ay mas nakakatipid, lesser na nag-eat out. Pero na-discover namin ng aking asawa na may delivery na pala. So means may week na nawili kami sa delivery. Parang eating out din yun kasi mahal, no? So want yun kasi mas mahal ito magbibigay pa rin naman ng nutrition for sustenance pero mas mahal. So it becomes a want, ano? At saka kunwari kami, actually yung asawa ko nga minsan nasasabihin ako, ay nako for this week last na to. Ako talaga, kasi gusto ko talaga ng kumakain sa labas. Ayan. Overeating is also a want. Ako, nangyari yata yan sa akin today. Ang isa sa mga techniques na napanood ko, ang sabi nila ay dapat kumain ka lang up to 85% na busog ka. Pag umabot ka na daw na 100% busog, overeating na yon. So want yon, di ba? Kasi overeating is no longer nutrition for sustenance. Naku, ang overeating will lead to diabetes, hypertension, mga kung ano-anong sakit, di ba? Yan yung want portion din dyan. Tapos, want din yung mga deliveries. Kasi nga, pwede ka namang magluto. Lutong bahay ay mas mura. Ayan. Ayan. Oy, may nagsabi, both. Naku, nawala ko pa naman. Si Ella, no? So, need and want both daw yan. Sabi ni Ella. And I actually agree with you, Ella, no? Na ang food, may need portion at saka may want portion. So, yung want din ay fine dining, no? Ito din, mahilig din ako dyan, no? Sa fine dining na yan. Parang ako dati talaga pag pag kunwari anniversary namin or birthday namin, ganyan, gusto ko na ide-date ako sa mamahaling restaurant, ganyan. Yung mga tipong pagkakain ka ay parang naririnig mo yung credit card na kinakaskas mo, di ba? Sa kamahalan. And I enjoy that, no, genuinely. Pero, for example, ako ginawa ko yun, no? Tapos, dahil gusto ko yun, akala ko, gusto din ng mga magulang ko. So, kapag nag-birthday sila, ganyan, ay dinadala ko sila sa mamahaling restaurant. Pero, ayaw pala nila yun. Nasasaktan nga ako dati kasi sinasabi nila na, perahin mo na lang, parang ganyan. So, pero actually, naisip ko rin na dapat kapag nagre-regalo tayo, ang iniisip natin ay kung matutuwa ba yung reregaluhan natin, hindi yung tayo, 'di ba? Kasi ang gift ay para doon no, sa natin, sa mga minamahal natin sa buhay. Anyway, so yun itong food,
mayroong need portion at saka mayroong want portion. Okay, so ito naman, television. Okay, sa television natin, sa TV natin, ito ba ay need or want? Okay, sige, o sagot ulit. Ito ba ang ito ba ay need or want? Ayan. So, sumagot tayo diyan, ano? Sabi ni Jackie, ano to? Yung sa kanina sa pagkain, no, mahal ang buhay, mas mura pa yung delivery. Ganun ba? May mga times siguro, no, na mas mahal pa siya. Pero actually, na-realize din namin yun. Pag pupunta ka sa labas, magte-take out ka, mas mahal yun kaysa sa magpa-deliver. Kasi free delivery, di ba, karamihan. Pero just the same, marami pa rin talagang mas mura kapag niluto natin sa bahay, di ba? Ayan. Ayun, so, ito naman ngayon. Okay, bumubuhos ng want. Okay. Si Francis, sabi niya, want. Si Nimpa, ganun din si Maricel, si Ars, si, si Luz Viminda, sabi niya, ito ay hello. Si Jemar, ang sabi niya, ito ay want. Ang dami ha. Si Doc, sabi rin niya, I want. Randall, si Wawawi, na-mention ako. Ay, si Jacqueline. Sige, shout out kita, Jacqueline. BSC. Ano ba yung BSC? Hello sa'yo, Jacqueline. Sana kung ano yung wini-wish mo sa buhay, magkatotoo. I raise my hand for that. Ayan, okay? So, si Ariel, ang sabi niya ay, kailangan ko kasi, si Carlo Dalisay po, need. Sino si Carlo Dalisay? Baka artista yon? Sabi ni Randall, I need TV for entertainment. I want 55-inch na TV. Nililinaw niya yan, ano? Pero need na ba ang entertainment ngayon? Randall, mamamatay ka ba kung hindi mo mapapanood ang inyong favorite na na show? Okay. Si Aurora, sabi niya want ito, no? Si Ramel, sabi niya ito ay need. Si Bessie, want daw yan. Naku, parang naglalaban na ang mga needs or want, no? So, to keep me sane, di ba? Sabi niya, mababaliw ako kung walang television. Yun yung sabi ni Kat sa atin. Kaya need daw yon sa kanya, no? Si Elisil naman, sabi niya need din. Okay, si Abayan, Aki, sabi niya need na ngayon dahil sa pandemic. Okay, sige. Tignan natin ha. Si Marcus may sagot sa'yo kanina, no? Si Randall yata ito. TV, want kahit na, ano sabi niya? Kahit na afford ko ang 60 inches, di ko binibili kasi mas importanteng bagay at merong namang cellphone. Yun yung sabi ni Marcus. Ayan. Actually, noong last year, no, bago mag-Christmas, ay isa sa ang Christmas gift, at tinanong ako naman ng asawa ko, ano daw ang Christmas gift niya sa akin. Hilig talaga niya mag-gift. Tapos pag tinatanong ko siya, so ikaw naman gusto mong gift? Mag-birthday siya this Saturday. Ang sabi niya sa akin, wala talaga. Ikaw lang, sapat na. Di ba? May asawa ba kayong ganyan? Diyos ko, 9 years na yata niya akong niloloko. Ayan, or niloloko ko siya, di ba? So, television, need ba yan or want? Ito ang aking opinion dyan, ano? So, kapag mag-relax after work, yan, no? So, need yan. Kasi kailangan talaga natin na mag-relax ngayon, no? Kailangan natin ng entertainment, di ba? Source of news and information, kailangan din natin yan, di ba? Lalong-lalo na ngayon, for example, may bagyo, di ba? Kailangan natin na ma-warningan tayo. So, ang one portion naman ay, ito ay kung large screen. Kailangan ba talagang malaki, di ba? And then, OLED display, kailangan ba? Kasi dati ang alam ko ay LED lang, no? Tapos ngayon OLED na siya, 'di ba? Tapos may surround system, 'di ba? Yan ay one portion na yan. So ako niregaluhan ako ng this is I think 70-inch na television. At ang sabi ko naman sa kanya ay pagkakakitaan ko naman yan, magla-livestream naman ako, 'di ba? So binili namin, ayan. Okay, so ang need portion nito ay ito, no? So may need portion ang television at saka may want portion yung television. Okay? Kung titignan mo dyan, actually, pwede mong i-apportion di ba? May percentage na need at may percentage na want. Pero kayo na ang magde-decide nun, di ba? So kung mas want siya, kung nga ito, no? Need portion ito, siguro mga
kung i-weigh natin, no, parang mga 20% ng kabuuan ay need, tapos yung 80% ay want, di ba? So i-weigh ninyo kung ilang porsyento yung need, ilang porsyento yung want. Pero this is already highly subjective. But it is very important na alamin mo yon para may pagkilala ka sa sarili mo, ano? Kung ano yung mga gusto mo sa buhay. At hindi naman masama na magkaroon ng mga gusto sa buhay. Huwag lang tayong gagastos ng hindi sa kakayanan natin, di ba? Huwag tayong gagastos ng hindi natin kaya. Huwag mag-overspend, yon, di ba? So, yan yung sa television natin. O, si Mel's daw, nako, ginutom mo naman ako. Siya ay nanonood daw habang kumakain. Ayan. So, sabi ni Annalisa, wow, sana all, di ba? Ayan. Sabi ni Arnold, wow, uwian na. May nanalo na. Ayan. Huwag ka muna umuwi. Baka nasa ka-uwi ka naman, naka-lockdown tayo eh. Di ba? Okay, sige. So, next, clothes. Mga damit. Need or want ba yan? Oh, I think by now nagegets nyo na, no, yung aking punto ng pagtanong kung ito ay need or want. Oh, so kanina nag-umpisa tayo sa cellphone, nagsimula tayo sa pagkain, and then television, and then clothes, di ba? Ano sa tingin ninyo ang damit? Need or want ba yan? Okay? So ilagay nyo sa comment section ulit, ano, kung anong yung mga kasagutan, kung need or want ba ito. Like for me, ako, no, wala akong care kung branded o hindi, no, yung damit ko. Hindi lang ako mahilig talaga. At kung mapapansin nyo, pare-pareho, di ba? Kasi ayoko nang mag-isip. Ayan. So si Rochelle, ang sabi niya, both. Boy, natututo na si Rochelle. Both. Si Anthony, ang sabi niya, ito ay need. Si Helen, need and want din daw ito, no? Oy, natututo na. Si Elsa, ganun din, no? Both need and want. Ganun din ang sagot ni Richard, no? Ganun din ang sagot ni Blessy. In fairness, ang tatalino, ang bibilis mag-make up, ano? Yan talaga kasi yung gusto natin eh. Yan yung gusto ko na nakukuha ninyo agad, no? Yung mga tinuturo. Ibig sabihin, may laman, no? Kaya, very good. Cyrus, ayan, sabi niya, both din daw. Okay, batiin natin si Riza kasi first time niyang manood galing ng Subic, Sambales, ano? Ayun, no, sabi ni Beth naman, sabi niya, needs and also wants kapag ito ay expensive items, no? Si Lely Beth, ang sabi niya, ito ay need or wants. Ayan. So, sabi ni Mels, Diyos ko, yung clothes, Sir Vince, kaligayahan ko yan. Pero ukay-ukay lang, sapat na sa akin. Oh, in fairness, itong si Mels, ha? Okay. So, ang clothes, yan ha, gets nyo na. Ito ay both na may need at saka want portion. So, need yan to be presentable and respected, di ba? Kasi kunwari pupunta ka sa meeting, ay nakasando ka, di ba? Ay, hindi naman yata okay yon. Actually, nag-post yung isang schoolmate namin na ngayon ay regional trial court judge dito sa Quezon City, ano? Si Miss Dinah Maximo ay si judge pala. Mas bata siya sa akin pero judge na siya. Kaya, ma'am, judge, hello po sa inyo kung nanonood kayo, ha? So, need to be presentable and respectable. Ang sabi lang niya kasi, paalala lang po ha sa mga uma-attend ng online hearing. Hindi po dapat tayo nagsusuot ng sando o kaya ng mga pantulog natin, di ba? Kasi ituring ninyo na kayo ay nasa korte. So, respetuhin naman natin. Yan ang chika niya, di ba? Protection from the elements, no? Heat or cold, di ba? Kailangan natin yan for protection. Ang one portion naman, yun, no, yung fashion, kung tayo ay gusto lang natin talagang pumorma, di ba? Pero gayahin natin kanina yung nag-uukay-ukay para happy, di ba? High-end brands, di ba? Naku, meron din kaming ganyan, no? Parang may mga kaibigan kami na, or kakilala kami na mag-shopping, t-shirt, tapos 14,000 pesos. Ako talaga parang hindi ko kayang bilhin. Kahit na marami akong pera, hindi ko kayang bilhin ang isang t-shirt na worth 14,000 pesos. It's not practical for me. But for them, gusto nila eh. And maybe they have money to afford it.
bespoke. Anong ibig sabihin ng bespoke? Ano siya? Tailored, no? Sa'yo. Talagang ginawa para sa'yo lang, di ba? So, yaan yung need at saka want portion ng want. So, tama yung mga sinasabi natin, no? Si Luz Biminda, sabi niya, both daw yan kasi ang clothes ay necessity. Actually, basic need ito, no? And pag nag-overspend tayo, that becomes wants, no? So dito kapag clothes, I think parang yung sa pagkain, no? This is more of a 80% need and 20% na wants. Okay? So, yan. Ito naman, controversial. Yossi. Nako. Once upon a time, hindi nyo po siguro mai-imagine, ano? Once upon a time, ako po ay nag-yoyosi. Kailan ba ako nag-quit? I think mga 2013? Oo. 2013. Ay, hindi. 28 years old ako noon eh. Kung 28 years old ako niyan ay 2008 pala. 2008. So, medyo ako ay matagal na nag-quit. Pero naiintindihan ko yan kasi alam nyo, nung una akong nag-quit, talagang, my God, nanginginig pa ako, no? Nag-withdrawal, ganun talaga. Tapos, ilang beses ako nag-quit bago naging tuloy-tuloy? 9 times. 'Di ba? 9 times ako na nag-try na mag-quit bago naging successful. Ayan. Sige, sabi ni Lloyd, anong need or want, no? Ito ay vice. Sabi ni Lloyd. Okay. Si Chris Len, sabi niya ito ay want. Sabi ni Jolana, want, never siyang naging need. Okay. So, sabi rin ni Kathleen, bisyo ito, no? Ay, si Cool, pa-shout out daw from Israel. Hello sa'yo. Si Jemar, sabi niya, definitely want yan. Want din, sabi ni Richard. Si Luz Viminda, want din, ano? At si Kat, sabi niya, ito ay want din. Okay. Unfortunately, ito po ay talagang may need at want portion pa din, ano? So, sasabihin ng iba na need ko to because I want to fit with my peers. But, lagay natin, very unhealthy. Tapos, stress reliever, but is very unhealthy. So, may mga tao na sinasabi nila na, mamamatay ako kung hindi ako magyoyosi. Di ba? Ganun. Kasi psychological siya. Because it's actually addiction. Di ba? Tapos, ganun din, kung fit with peers din yung want, need, ganun din yung sa want. No? To fit with peers. Gusto kong maging in doon sa grupo namin. But again, very unhealthy. And stress reliever din, no? Want din siya. But very unhealthy. So, sumatotal, talagang ito ay unhealthy, bad for us. Pero opinion pa rin natin or decision pa rin natin kung ito ay need or want natin. But in my assessment, ito ay siguro mga 99.9% na want at saka 0.1% lang talaga na need dahil nga very, very unhealthy. So, nag-agree ako sa inyo na malaking portion nito talaga ay wants. Okay? So, ano yung thoughts ko dito, no? Ang thoughts ko dito, everything, no, lahat ng bagay na binibili natin, mayroon yang need portion and want portion, 'di ba? Pero kailangan natin na i-prioritize parate ang needs natin, yung need portion na yan. So kung saan tayo sa tingin ninyo makakasulit sa pera natin at mamamaximize yung kasiyahan natin, yun yung pipiliin natin, di ba? Kasi meron naman na, ay mura nga yung pagkain, pero hindi ka naman mabubusog or hindi naman masarap, di ba? So, madidefeat din yung purpose. So, ganun yung sinasabi dyan. So, may need portion at saka may want portion. So, you have to decide how much is the need and how much is the want for you. At wala namang makakapag-decide niyan for you, no? Pero tuturuan ko kayo mamaya. So whether it's a need or a want, kasi magdedebatehan pa tayo dyan kung ilang porsyento, tuturuan ko kayo how to spend for wants. Diba? Kung paano natin maa-afford ang mga wants natin. So the key here is to balance our well-being and to use the appropriate income. Okay? And we will go into that, yung appropriate income na yan. No? So yung needs and wants, so yung needs, these are items that people find are necessary to have to survive and live in society.
While these are items that people would like to have to improve their comfort and satisfaction. So wala namang masama, di ba, to aim for a comfortable and satisfactory lifestyle. Okay? So ano yung key natin dito? You make your wants your motivation and inspiration to save, no? Actually, to save and invest. Yan talaga yung gagawin natin. Okay? So, tips in differentiating needs from wants. Need yan if you will die without it. Basic features at saka ito ay necessary and critical to perform our job, no? In contrast, want yan kapag kaya mo i-postpone. Hindi ka naman mamamatay. Kaya mo i-postpone? Wants yan, no? Added features or upgrades, di ba? Kung aside from basic features, may added features pa siya, want din yan. Katulad ng, di ba ito, sinasabi nila na, oh grabe, something ultra-wide camera and something number of pixels ng camera niya. Pero so, lang, hindi ko na ma-differentiate eh. Kasi parang yung picture naman nito, pag kinumpare ko dun sa iPhone 6s ko dati, parang pareho lang naman, di ba? So, pero added feature na yon. Want portion yon. Kapag ito ay hindi na necessity, nagiging luxury na natin, want yon. For example, bakasyon. Need ba yan or want? Need kapag ginamit mo yung bakasyon na magpahinga, to recharge, no? Pero kung ikaw ay nagbakasyon, kinailangan mo pang pumunta, mag-travel around the world para magbakasyon, that is already luxury, di ba? So, may need portion yung bakasyon, no? Actually, necessary for our survival. Try nyo po. Wag tumigil magtrabaho Monday to Sunday for 10 years. Mamamatay po kayo niyan, 'di ba? Kailangan natin ng rest. Accessories, ano, kung hindi naman siya crucial to perform our job, these are accessories. So, needs or wants lang para lang alam ninyo diyan, ano? So, in relation to that, ano, kasi sabi ko sa inyo, you have to use the appropriate income to afford your wants, di ba? So, kailangan nating malaman ano ba yung active and passive income. So, tama nga, ano, sabi ni Chris Len, how about staycation po? Because due to overwork and also a gift as a birthday, staycation is good, di ba? Yan yung tamang-tama yung sinabi ko sa kanina, Chris Len. Ayan, no? So, ang active income is income derived from labor or work. Ang primary income naman natin ay, these are our main source of income, no, such as salaries, no? And then yung additional income natin, these are also still our active income kasi ito yung mga part-time, sideline, overtime, no? Yung mga ganyan ay yan pa rin ay mga income, active income natin. Okay. Tapos sa passive income naman, ito yung mga investment income you earn even when you do not work at it is earned from our assets or investments or both. So, ang gagamitin natin ay active income for our needs. Okay? So, ang pambili sa needs ay active income. Ang pambili sa wants ay passive income. Diba? Kaya, yun yung technique na gagamitin natin. No? So, avoid expenses on wants that will contribute faster to attainment of your financial plan. Okay, bakit nagaganon yan? Wait lang. Okay. So yun, no? So other ways to increase our income, no? So number 1 is i-set aside natin ang ating portion of our income. Tapos i-cut natin yung cost, no household expenditures, debt payments, and then optional expenses. And the amount that can be saved depends on the amount of your money available. Tapos ang gagawin din natin, you may be dependent on the time of the year, no? So saving Christmas bonus, mag-save ka ng mas marami, no? Using savings during enrollment. So ganun, tinatimingan mo kung paano ka maggagastos, okay? So yung use of income natin, ang active income for basic needs at ang passive income ay for funding our wants and to further increase our investments. Okay, so ang cellphone, ito ba ay need or want? Siyempre alam nyo na yung sagot yan. Both ang sagot. Ano? So how do we apply the needs and wants na framework doon sa cellphone? So for example,
Yung cellphone ay 30,000 pesos, no? Na iPhone, for example, yung bibilhin natin. So, i-determine natin yung need portion doon sa 30,000 na yan. So, ano ba yung need portion dyan? If we use it for communications, for business, need yun. Di ba? So, kailangan natin siguro ng may internet connection, capability, may camera, di ba? Benta ka ng mga produkto, kailangan picturean, ise-send. Kailangan yon, di ba? So, iisip tayo ng phone that would give the basics, di ba? So, with this one, siguro lang, no? Siguro lang. Sabihin natin, may we could buy one at a price of 5,000 pesos. Okay? Yung one portion naman actually nitong iPhone is this, it's a brand and a status symbol, di ba? So, yun yung, well, unfortunately, ganun talaga siya. So with this, no, out of the 30,000 minus yung need portion na 5,000, 25,000 pesos dapat yung want dyan. So, paano natin i-apply? Kung meron kang 5,000 galing sa active income and 25,000 galing sa passive income, you put that together at saka ka bibili, then you can afford the 30,000 iPhone. Kapag wala kang worth 25,000 pesos na passive income, wala kang karapatang mag-iPhone. And that is the ugly truth. 'Di ba? Ano yung inyong opinion diyan, no? Anong inyong reaction? I would like to read it, no, and hear from you. So, ano ba yung ating cellphone 30,000? Kapag wala kang passive income na worth 25,000, then you are actually overspending kasi dapat active income ang gamit pag needs and passive income ang gamit kapag wants. Okay? At ito po talaga ang sikreto ng mga mayayaman. So, they save to build an investment portfolio and use the investment earnings, yung passive income, para i-fund yung wants, di ba? So this is a perfect example of what we call a delayed gratification. Okay? So lagyan natin siya ng timeline. Yung 25,000 pesos na yan, so you found an investment na nagbibigay ng return sa iyo ng 5%, di ba? So 25,000 divided by 5%, kailangan kang mag-save ng 500,000 pesos, di ba? Kasi yung 500,000 pesos, multiply by 5%, tutubo ng 25,000. So ito yung passive income na 25,000 na pambibili mo ng iPhone together with your 5,000 pesos na active income. Okay? Tapos, signan natin. So how much do you earn now? For example, you earn 100,000 pesos per month. And you will save 15% of that. Kasi doon sa ano natin, di ba? Budgeting rule, 5, 15, 20, 60 budgeting rule, 15% ay para sa savings. Okay? So 100,000 times 15% will give us 15,000 pesos. Okay? So how long will you save 15,000 pesos to reach 500,000? So compute natin siya. 500,000 divided by 15,000, that gives us 33.33 months na pag-iipunan mo, no? Yung 500,000 na yon. Tapos, yung investment ay return ay per annum siya. So, aantayin mo pa. I-invest mo siya ng 1 taon. Okay? Tapos, saka pa siya tutubo ng 15,000 kasi doon pa lang 25,000 kasi doon pa lang siya bibigyan ng return. So, 12 months pa, no? To invest. So ano yung total? 3 years and 9 months to save and invest to afford an iPhone. Again, that's the ugly truth. Hindi mo siya ugly, pero yun nga this is a perfect illustration of what we call delayed gratification. You only buy what you can afford with savings, no? And or with investment. Kailangan mag-antay ka para ma-afford mo yung mga wants mo. Kung ikaw ay nag-aapura na magkaroon ng iPhone, magkaroon ng kung anumang bagay, ay hindi mo pala siya afford, then that will contribute to the delay of your achievement ng inyong mga financial goals. Okay? Ayan, okay, sabi niya,
Ayan, sabi nga ni Kathleen, 'di ba? Aanhin ang iPhone kung wala namang ipon, 'di ba? 'Yun yung sabi niyan, okay? Si Dang, sabi niya, tama, 'di ba? Okay. Pero ako sa totoo lang, no? Kaya ang ginagawa ko ay at ang lagi kong tinuturo, make your wants your motivation and inspiration to save and invest, 'di ba? So kung gustong-gusto mo talaga nung iPhone na yon, 'di ba? Magpapakamatay ka na para sa iPhone na 'yan. Aba, edi pag-ipunan mong mabuti at ilagay mo sa investment tapos antayin mo na tumubo ang iyong investment. Okay? Yung passive income from the investment, yun yung pambili mo ng wants. Okay? So, yon. So sabi ni Marian, maganda talaga yung delayed gratification na 'yan, 'di ba? So, yun. So ang ideal kasi ay mayroon tayong investment portfolio at gagamitin natin yung investment portfolio na yan para tumubo ng passive income. Yung tumubong passive income ay gagamitin natin para sa wants natin. Pero ano yung actual na nakikita ko, no? Meron tayong kapiranggot na active income, pinangbibili natin sa mas malaki nating needs at sa mas malaki pa nating mga wants, di ba? So, ano yung balance na nakikita natin kasi hindi yan na a-afford ng active income. Unfortunately, ito po ay nakukuha sa utang, di ba? Kasi hindi pa natin na-earn di ba? So, yun. So, ang solusyon talaga dyan ay mag-passive income or humanap ng jowa na reregaluhan ka. Di ba? Ayan. Ayan, Christine, ang sabi niya, tinatanong siya, paano daw kung ang iPad ay need for work? Okay. So, kailangan, Christine, ay i-compute mo kung yung iPad na yan, gaano kabilis na mababawi yung puhunan mo from your work. So, for example, an iPad is worth, say, hindi magkano ba iPad ngayon? Sabihin natin, 30,000, no? For example lang, 30,000. Gaano mo yun katagal mababawi from your work, no? At yung from your work na yan ay tatanggalin mo yung mga basic needs na kailangan mo. So yung neto na tubo na yon, no? So gaano katagal? So say for example, 20,000 yung sinesweldo mo every month dahil sa trabaho, no? Because of that iPad. Tapos ang ginagastos mo, Christine, ay 15,000 pesos per month. So 5,000 yung neto talaga diyan. So 30,000 divided by 5 ay 6 months. Okay? So sa akin, ang rule ko dyan usually ay dapat kung gagamitin ito sa trabaho, within 2 years, ito ay dapat mabawi natin using that formula. Okay? So sana makatulong sa iyo yon, Christine. Okay. Ayan. Stretch your income and spend wisely, no? So ang dapat na iiwasan natin ay gagamitin natin ang utang na pambili ng mga gastusin natin, pambayad sa mga gastusin. Hanggat kaya natin ay iwasan natin ang mga yan. Kasi mali na tayo ay uutang para may panggastos. If you are in this situation, kasi marami talaga ngayon, no? Walang income, ganyan, sana ay makahanap talaga kayo ng inyong source of income para hindi na talaga tayo mangungutang na pangtustos sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Okay? Active income, gagamitin para panggastos, ito ay pwede na, no? Active income enough to cover our expenses. Pero this will not lead us to prosperity kasi parang sakto-sakto lang yung kinikita sa expenses natin. So this is not ideal, but the reality is 90% of Filipinos are in this situation. So you have to find ways to increase your income and or decrease your expenses. So yun lang naman talaga yung pwede nating gawin dyan. Ano? Kaya maganda rin talaga na magkaroon tayo ng universal basic income. Alam niyo po yung 4Ps, di ba? Yung Pantawid Pamilyang Pilipino program. Ito po ay a conditional cash transfer. Yung universal basic income ay magkakaroon lahat, no? Mayaman ka man o mahirap ka man ay mayroon kang income na matatanggap mula sa gobyerno, no? Para magkaroon ng panustos sa basic, no? Basic needs natin. At ang nagsusulong po ng Universal Basic Income ay ang party list na sinusuportahan ko, ang Akbayan Citizens Action Party. So, suportahan nyo na rin po ha. Ayan, active income, gagamitin para sa, ilalagay muna sa savings, tapos saka gagastusin, no? So this is, you have the ability to save from your active income already, parang may excess na. Pero if we stop here
inflation will eat up your low-earning savings account in commercial banks. Kasi wala na nga kinikita, di ba? Kapag nasa regular savings account lang natin, 0.25% per year. Ang inflation natin, 4.7%. Na-erode na yung 4.55%, no? 4.45% noon, di ba? So, kailangan talaga na we go beyond savings, no? So, after ma-save natin yung emergency savings natin, ang goal natin ay magsimula na tayong mag-invest, okay? So, ano ba yung ideal na dapat na gagawin natin? Ang active income ay isi-save natin, tapos gagastusin natin para sa needs, di ba? Tapos may portion doon sa savings natin na ina-accumulate natin yan, ano? Ina-accumulate natin. At pag lumaki-laki na, yun yung part na i-invest natin. Tapos pag kumikita na ito ng ating passive income natin, kikita na yan ng passive income, yan na yung gagastusin natin para sa wants. Okay? So yan yung progression niya. So matuto talaga tayo na mag-save, tapos doon sa savings natin, gagamitin natin for our needs. Tapos dapat may ma-accumulate talaga tayo dito, tapos i-invest na natin siya, no? Magsimula sa maliit na amount. Okay? So, lagi nating ima-match yung ating active income, pambili ng needs, at yung passive income ay pambili ng wants. Okay, sabi ni Jackie BSC, Akbayan tsaka Nery Colmenares. Oo naman. Nako, dati ay hardliner din ako kay Noli, tuloy kay Nelly Colmenares. Pero ngayon, iboboto ko siya kasama ni Risa Ontiveros, of course. Ayan. So, I got my phone plan through a plan. Diba? Sabi nila, sir, yung aking cellphone ay free, binigay ng Smart o binigay ng Globe. Actually po, yung mga ganun, tinatak na nila sa subscription mo yung presyo ng phone. So parang ini-installmentan mo sa kanila. So that is not good because this is a loan. Di ba yun yung unang-una natin na X? You are financing your wants with a loan. So buying wants using a loan is the worst form of spending. And it makes you appear rich, but in reality, you may not be rich. You are poor, no? So ang utang kasi ay asawa ng kahirapan, kaya dapat ito ay iwasan natin. Okay? So cellphone rules, ito na. Afford nyo ba yung cellphone na hawak-hawak nyo ngayon? So magkano yung recommended na price ng cellphone na bibilhin ninyo? Dapat ito po ay hindi lalagpas ng 25% ng inyong monthly income. Okay? So kung ang iPhone ay 50,000, dapat kumikita ka ng 200,000 pesos per month bago mo ma-afford yung 50,000 na iPhone. Diba? So kung ikaw naman ay kumikita ng 20,000, so ang iPhone, ang cellphone na afford mo ay 5,000 pesos lamang. Diba? So yun yung want portion, ay yun yung need portion. So ngayon, ang gagawin mo, kailangan mag-invest kayo, no? Mag-ipon at mag-invest. Tapos yung kikitain dun sa passive income ng investment mo, no? Ay yun yung idadagdag mo doon sa 25% ng monthly income mo para makabili ng cellphone na gusto mo. Okay? But kung ikaw ay agad bibili ng cellphone na more than 25% of your monthly income, you are overspending, di ba? So, yun yung that's the sad reality, no? At tingin ko kailangan kong maglabas ng mga ganitong mga guidelines para may rules, no? May guide na gagamitin yung mga convincers natin, okay? Tapos dapat ito pay in cash. Absolutely no loans, okay? So, parang sa sasakyan din, yun din ang rule natin. Kailangan, pag bumili ka ng sasakyan, cash ito, no? Pwede ka lang bumili ng sasakyan ng loan, dapat magbayaran mo yung 70% ng second-hand na sasakyan na yan, tapos 30%, yung 30% ay i-loan mo, pero dapat less than 10% of your monthly income. May mga ganung rules akong ginawa para maging guide. Kasi mga status symbol to ngayon di ba? O hindi naman status symbol, mga aspirational gadgets or aspirational things, di ba? That makes our life more comfortable, that makes us feel good. So there's nothing wrong about that. Dapat lang sa tamang paraan natin siya binibili. Okay? So if you want more expensive cellphone, use your passive income to pay for it as I've taught you a while ago. And
yung cellphone mo dapat should last you for at least 5 years. Okay? So, yun dapat yung mga gagawin natin. Okay? So, reminder lang, ito po ang ating pera mastery rules. Okay? So, number 1 is you should use money to make others happy. Get term and health insurance to manage external risks. Save and invest as much as you can. Use active income for needs and passive income for wants. Tapos at the minimum, i-follow natin ang 5-15-20-60 budgeting rule. Avoid getting non-productive loans. And when investing, do not lose your value and your values. Ayan, no? So ako po sandali lang. Ako po si Sir Vince, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan at napagtutulungan. Kung nag-enjoy at natututo kayo sa ating live stream, huwag kakalimutang pusuan at i-like ang ating video. Tag your family and friends who you think will benefit from this. Of course, don't forget to subscribe in our YouTube channel and follow us on Facebook. Interested to invest with good returns and at the same time nakakatulong sa kahirapan at kalikasan? Social investments ang tawag dyan. Type SRI options in Vince Rapisura Facebook Messenger to learn how to invest in social investments. You can become a social investor and a financial literacy advocate. Join SEDP. Para maging member, i-type ang register sa Vince Rapisura Facebook Messenger.